So may buntag Luzon, Visayas, and Mindanao labi na sa atong mga solid subscribers na, no. So again, congratulations sa ating paminti, no, pamasko paminti, nigawas ang atuang 946 and 640 mga kaibigan, no. Wa kabot og Pasko mga kasorts. So congratulations sa mga nakakuha, sa mga nakadaog sa ating combination mga kaibigan. So karon nata ihatag na guides, no. Same gihapon ang usan pamagi sa tong guides mga kaibigan, no. So beduhan ni ka guide para sa 3D mga kaibigan, pwede usab ni sa steel, no. So pwede kay mo mopili sa inyong preferred ani mga kaibigan, no. So ato ang guide 1, no, mao ni ang ato ang sa nang guide mga kaibigan, no. Same procedure gyapon ug sa atong tutorial unsa ni paggamit mga kaibigan, no. Ang last digit kini nasa blanco mga kaibigan. Usab kini ato ang guide 2 kaibigan, no. So every draw angle guide ni siya mga kaibigan, no. Every draw angle guide, no, magamit sa ninyo mga kaibigan labi na ganahan ka unsay possible combination sa next draw mga kaibigan. So unya, no, mahatag ko mga kaibigan og paminti na po para sa New Year, no. So hopefully mga kaibigan malusot na po ni ato ang pamintin para natay madawat gamay mga kaibigan. So again, congratulations and happy New Year advance yo mga kaibigan.